Okay, so now let's check your word problem a while ago. A large poultry farm produced 2,452,148 sa kanyang first year. And then 1,026,075 sa second year. And 721,236 sa third year. So, ito yung na-produce na eggs in 3 successive years. So, doon sa tatlong sunod-sunod na taon. Now, find the total number of eggs produced in 3 years. So, just what we did last year. In order to answer the word problems, hanapin natin yung mga given o yung mga numbers sa word problem. So, we have this. 2 and then 3. So, we have 3 numbers there. Ayun yung mga eggs na na-produce per year. And then next, hanapin naman natin ano yung problem na kailangan nating solusyonan. So, this is the problem. Find the total number. And when we say total, kabuuan. Yung lahat. So, anong gagawin natin dun sa number of eggs dun sa first, second, and third? Kung hahanapin natin yung kabuuan, kailangan natin siyang i-add, right? So, you can do na ito muna yung i-add at pagkatapos, saka nyo to i-add or pwede na din na sabay-sabay. Okay? At ang correct answer kapag in-add nyo po yan lahat, it will be 4,199,459. Okay. So, if you're right, put 2 checks on your paper. Okay. So, kapag correct kayo, write 2 means you have 2 points. Okay. And then, kung hindi naman, si teacher na ang mag-a-add ng points sa inyo, lalo na if you show your solution. Kapag nag-show kayo ng solution, kahit mali yung pinakasagot nyo, bibigyan ko kayo ng points. Okay? Kapag na-receive ko yung paper nyo. Now, number 2. In an election, 3,875,501 votes were polled. Ibig sabihin, yan yung dami ng boto. There were 3 candidates in the election. 2 of them got 823,823 and 1,575,923 votes respectively. How many votes were polled in favor of the third candidate? Ngayon, kailangan lang natin siya intindihin. Ilan yung mga numbers na nakikita natin dun sa ating word problem? Ito, tsaka to. Ayan yung mga given. Pero kapag inintindi pa natin lalo ang ating word problem, ang sabi dito, lahat-lahat ng boto ay 3,875,501. At meron daw 3 na kandidato, ibig sabihin ito yung tumakbo sa eleksyon. At meron silang mga nakuhang boto, yun yung given naman dito sa kabila. Para maging malinaw, i-drawing natin. Dito sa unang kandidato or sa candidate, nakakuha siya ng 823,823. Right? Yung pangalawa namang candidate, ito naman yung pangalawang candidate, kasi 3 candidate daw ang tumakbo, nakakuha siya ng, wow, ang dami niyang boto, 1,575,923. Now, walang sinabi pa kung sino yung kung ilan yung sa pangatlo. And, as you can see, that's our problem. Ang problem na kailangan natin malaman, how many votes were polled in favor of the third candidate. So, hindi natin alam kung ilan ang boto dito sa pangatlong candidate. So, paano yan malaman? Let's see. Meron na tayong, ito lahat yung boto. At meron na po tayong 2 given. Ibig sabihin, kapag pinagsama to,
ay dapat ganito kalalabasan yan. Pero, meron pa tayong missing kung ilan naman yung bumoto sa third. Ibig sabihin, ang pwede natin gawin is ipagsasamahin muna natin yung boto nitong dalawa. Pagsasamahin natin yung boto nitong dalawa. At babawas natin dito sa kabuang boto para malaman natin kung ilan yung boto ng pangatlong kandidato. So, paano po yan? So, una, si 823,823, ipag-add po natin yan. Kay 1,575,923. Okay? Pag napag-add natin yan, yung sagot niyan, isasubtract naman po natin kay, kanino po? Kay 3,875,501. So, ano po, kapag pinagsama natin itong dalawang boto na to, yung 823,823 at saka 1,575,923, ayan po ay may kabuang 2,399,746. Ngayon, kulang pa to dahil hindi pa natin alam yung boto dun sa pangatlong kandidato. So, isasubtract natin yung kabuuan. So, sasubtract natin kabuuan yung 3,875,501. Babawas natin sa 2,000,000 dito. And 399,746. At ang magiging sagot natin ay 1,475,755. So, ito po ang ating final answer. Okay? 1,475,755. Yan po yung boto dun sa pangatlong candidate. So, if that's your answer, put a check and then write 2. If not, si teacher na ang mag-check niyan. Okay? Number 3. In 1 year, Mr. Daniel earned 257,088. His wife earned 123,672. And their son earned 9,695. How much money did Mr. Daniel's family earn in 1 year? First, ilan yung mga numbers or given na nakikita natin? So, meron tayong nakita dito. Doon kay Mr. Daniel, sa asawa niya, at sa anak niya. What's our problem? Our problem is to know how much money did Mr. Daniel's family, hindi lang sinabing Mr. Daniel's, Mr. Daniel's family earn in 1 year. So, para malaman natin kung ilan yung kinita nila sa isang buong taon, pagsasama-samahin ulit natin yung na-earn nila. So, pwede nyo i-add to, tapos mamaya i-add nyo to, or pwede nyo nang i-add ng sabay-sabay lahat. And the total money earned by Mr. Daniel's family is, the correct answer is 390,455. Yan, 455. So, that is the final answer. If you're correct, put a check on your work and write 2 points. If not, leave na lang si teacher na yung mag-check. Number 4, Germany has a surface area of 356,460 kilometers squared. France surface area is 318,624 kilometers squared more, and Belgium surface area is 642,150 kilometers squared less than
Sa inyong mga notes, meron dyan nakalagay na France. Less than France. What is Belgium's surface area? Okay? So, tingnan muna natin. Ano yung mga given natin? We have ito. Yung mga given numbers at ito. And then, what's the problem? So, ang problem natin is, what is Belgium's surface area? Ano yung laking, okay, yung laki ng sakop ng Belgium? Para mas maintindihan natin, okay, lagay muna natin dito. May tatlo tayong mga lugar, di ba? Germany. We have France. We have France. And then, we also have Belgium. Okay. Now, yung tatlong lugar na yan ay may mga kanya-kanyang lawak. Pero ang tanong, ano daw yung surface area ng Belgium? Para malaman yan, intindihin ulit natin yung problem. Germany has a surface area of 356,000. So, lalagay na natin. Si Germany ay may 356,460 kilometers squared. Yung kay France naman, sabi, meron siyang 318,624 kilometers squared more. Pag sinabi nating more, ibig sabihin, yung laki ng France ay singlaki ng Germany at may dagdag pa na 318,000 plus. So, hindi ito yung surface area ng France. Ibig sabihin, mas malaki yung France ng 318. So, ibig sabihin nun, i-add natin o pagsasamahin natin etong kay Germany at saka etong sobra pang lawak ng France para malaman natin kung ilan yung surface area ng France. So, i-add natin yan. 356,460. Ayan yung kay Germany. I-add natin yung mas malaki pang bahagi ng France, which is 318,624. At kapag na-add natin yan, yan yung kabuang laki ng France. So, hindi pa yung 318 yung France. Dagdag lang yun sa laki niya. Okay? Mas malaki nang. Okay? So, kapag pinagsama natin yan, magkakaroon tayo ng, ang laki ng France ay 675,084. Okay? So, ang tanong naman natin, gaano kalaki si Belgium? So, sabi dito sa huli nating statement, Belgium surface, ang surface daw area ni Belgium ay 642,150 kilometers less than France. Ibig sabihin, mas maliit sa France ng 642,150. So, kung si France ay ito, mas maliit daw ng 642,150. So, ang gagawin natin kung mas maliit, babawasan natin to nung 642. So, ilalagay natin dito si France kasi mas maliit daw kay France eh. Okay? So, lalagay natin 675,084. Tapos, ibabawas natin yung 642,150. At mas maliit daw yung Belgium kay France ng 642. Kaya kung ano yung makukuha natin dito, pag binawas natin, yun ang matitira kay Belgium. So, si Belgium ay may surface area na 32,934. Okay? So, ang ating final answer, ang kailangan lang natin malaman surface
area ni Belgium. So, ang final answer is 32,934. If this is your answer, check your work and write 2 points. If not, just leave it. Ako na yung mag-i-score. Okay? Number 5. A famous rock star sold 772,570 copies of his song this year. 2 years ago, he sold 18,546 fewer copies. And last year, he sold 8,100 more copies than 2 years ago. How many copies did he sell last year? Medyo nakakalito, pero pag finalo natin yung steps, mas maiintindihan natin yan. Ano yung mga given natin? So, meron tayo dito given. Yan, yung mga numbers, mga given natin yan. Ano yung problem natin? How many copies did he sell last year? Yun yung gusto nating malaman. Ilan yung nabenta niya last year? Okay? Para hindi tayo malito, iisa-isain ulit natin. Yung famous rock star, yung copies niya daw ng song this year. So, lalagay natin yan, nahati-hati natin yan, this year. This year. Ang this year ay ilan? 772. So, 772,570. Ayan yung this year. 2 years ago, so yung 2 years ago, dito yan. 2 years ago. Bakit nandun sa dulo? Kasi ilalagay natin sa gitna, last year. Ito yung this year, last year, 2 years ago. So, sabi ito, 2 years ago, he sold, nabenta niya 18,546 fewer copies. Hindi sinabi na ang nabenta niya ay 18,546. Sinabi na benta niya ay 18,546 fewer copies. So, ibig sabihin, mas konti na kopya. Kailan? Mas konti na kopya this year. So, ibig sabihin, ang nabenta ng 2 years ago ay mas konti sa taon na to. So, mas konti siya ng 18,000. So, isasubtract natin dito yung 18,000 kasi yun yung nabenta ng 2 years ago. So, kapag sinubtract natin yung 772,570, take away, bawasan natin ng 18,546, ang makukuha natin ng 2 years ago na copies ay, lalagay na natin dito, 754,024. Ayun yung 2 years ago. Okay? Ngayon naman, so tapos na tayo sa 2 years ago. So, dito naman tayo. And last year, he sold 8,100 more copies than 2 years ago. So, sabi naman, last year, so dito na tayo, sasagot na tayo sa last year. Dito na tayo sa last year magsasagot. Last year, nakapagbenta daw siya ng 8,100 more copies. Hindi sinabi na ang nabenta niya ay 8,100. 8,100 more copies, mas marami ng 8,100 kesa 2 years ago. Ilan ba yung 2 years ago? Kung ang 2 years ago ay 754,024, mas marami daw dito ng 8,100. So, ilalagay natin yan dito. Lalagay natin dito yan. Kasi para malaman natin yung last year, ito daw, at mas marami ng 8,100. Okay? So, kung ayan ay 8,100, mas marami ng 8,100, ito ang benta last year. Ano ang benta last year? Or ilan yung benta last year? Ayan ay
762,124. So, ito ang nabenta last year. So, this is the final answer. If this is your answer, put a check and write it 2 points. If not, just leave it and then si teacher na mag-check. Lalo na kung meron kayong solution, magkakaroon pa rin kayo ng points. Okay? Thank you for listening.